Hello, good evening everyone. Why forever sa earth? Hi. Good evening once again. This is my vlog. Bitaw. Nag-vlog ko karon kay kuan dugay-dugay na pud ko maka-vlog siguro mga 3 weeks. Ah, kumusta po kayo diyan? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Ayan po. Welcome dito sa ating channel na wala pang pangalan. Na maya-maya lagyan natin ng pangalan. Bitaw guys, kung na-notice ninyo na hindi ko wini-welcome yung hello everyone. Good evening everyone once again. Me and Cheribel. Kasi kanang may balak akong palitan ang pangalan ng channel na ito. Imbis na Me and Cheribel, papalitan ko si mag-change name ako. Mag-change name ako ng channel. Kaya di ako nag-intro ng ganun. Kasi ang intro ko na ngayon ay magiging ganito. Hello guys! Good evening everyone! This is my channel, Amontais Channel. Yan, babaguhin ko na siya. At kung napapansin nyo naman na hindi na ako masyadong nag-upload ng mga videos kasi lampas 200 na yung mga videos ko. Tapos yung nasa mababa pa yung ko. Kaya, welcome everyone. Basta lang wala, hindi pa ako hindi ako nagsikap ng mag-video kasi basta isa rin itong cellphone kung halos wala ng memory kasi lagi hindi pa napalitan, wala pang pangpalit. Kasi yung mga pera na dumaan kulang, maraming kulang. Mas uunahin pa yung importante. Yan. At sasabihin ko rin sa inyo bakit ako magpalit ng pangalan sa channel ko. Kasi itong channel kong ito, Me and Cheribel, ginawa ko ito kasi para kay Cheribel. Oo, para kay Cheribel talaga ito. Kaya lang, mukhang hindi na matuloy kasi aalis naman siya bukas. Sinundo kasi siya kanina ng kapatid niya, yung elder sister niya. May kapatid siyang babae, pero half sister lang yun. Half sister. 5 pala silang magkakapatid. Tapos yung panganay sa ina, iba yung ama. Tapos silang apat kay Soriano yung apelyido nila. Lalaki yung panganay nila na Soriano. Tapos yung pangalawa lalaki din. Tapos si Cheribel pangatlo. Tapos yung pang-apat lalaki din. Nag-iisang babae lang ito si Cheribel. Ano ba yan? Ay, gracias sa Diyos. Kaya, sinundo kasi siya kanina. Dapat dalhin na siya kanina. Hindi ako pumayag kasi, hindi makapagligpit ng maayos. Tapos, kulang-kulang sa gamit. Aalis. Tapos, basta, hindi maganda kapag ura-urada ang pag-alis. Kaya, bukas ng maaga aalis na siya. Kaya, naisip ko, papalitan ko ang pangalan na ito. Kasi hindi ko naman palagi siyang kasama sa mga videos ko. Kasi ayaw naman niyang maispatan ng kamera. Paminsan, ayaw sa kamera yan. Ako lang ang nag-vlog. Pero itong channel na ito, sana sabi ko nung nakaraang video, kaya Me and Cheribel ang pangalan kasi inaano ko ito sa kanya.
bilang palatandaan na kami ay kami magkasama. Mukhang paalis na kaya papalitan ko na lang. Papalitan ko na ang channel name ko. Papalitan ko na ito. May suggestion na pangalan ng channel. Maghanap pa ako sa yung way kapariha. Ganyan. Tapos ayaw ko na sanang mag-vlog na nakapoy na akong mag-vlog. Kapoy na ako mag-vlog basta samukan ako mag-vlog. Di na ako kugihan. Di na ako ganahan. Basta. Pero paminsan-minsan ganahan din naman ako mag-vlog. Kaya nagpa-vlog ako. Lalo na ngayon. Yan, kapag may sasabihin ako, wala akong makausap. Dito ako sa camera. Kayo na lang ang kausap ko. Kaya yan. Sinasabi ko sa inyo, paalis na si Cheribel. Mukhang ayaw na sa amin. Doon na siya sa mga kapatid nila. Pero ang ko naman, kapag bumalik dito, di mabuti. Kung hindi naman babalik, ay mabuti na rin. Kung isa sa uli nila, di okay lang. Yan ang mahirap talaga kapag ito ang mahirap kapag nag-aampon ka na hindi legal. Kasi yung mga kadugo, basta-basta na lang kukunin. Noong bata pa yan si Cheribel, sinasabi ko naman sa iba kong vlog na nung bata pa yan si Cheribel, magsi 6 years old siya nung napunta siya sa amin. Tapos nung magti 10 years old siya, kinuha siya ng lola niya. Binigay naman ng mama ko. Ayun, doon. Bali 6 years din kaming hindi nagkita. Hindi nagkasama. Bawat araw sa aking buhay ay naisip ko siya kung nasaan na siya, kung mabuti pa yung kalagayan niya. Kasi namimiss ko siya kasi wala ako noong kinuha siya. At saka basta malaki ang awa ko. Malaki ang awa ko sa batang yan. Kaya lang minsan din kapag may mga kamalian na hindi na nasunod na siyempre kapag pinakita mo talagang magulang ka, di iko-correct mo. Ganun ako sa kanya. Kaya lang basta yun na lang yun. Tapos yun na, bukas agray. Hanggang ngayon lang yan siya dito. Itong malaki naming bahay, agray. Ano ba yan? Bungis-ngis. Naigangis daan ni man good. Daghang gangis din his among bay. Magdakop kong isabi. Kana na Gray. Ayan, may bags. Ano kaya ito? Maganda siya. Maganda na bags. Huwag mong kakagatin ako Yan, maganda na bags. Maganda nga bags siya. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Green. Kulay green. Kadalasan sa bags kana bang budbud in Bisaya? Kadalasan sa sa bags na nakikita ko, brown lang. Pero siya maganda siya kasi kulay green. Ayan. Unsa kining mga gangis ang kukulit karon ay, Ginoo ko. Kadaghang kakabad-kabad nga gangis. Hoy! Yan. Nanawa, nanuntas atong giistoryahan. Ayin sa gangis. Kanang ngay mauto. Kinuha siya ng lola niya. Tapos, after 6 years, nakabalik siya sa akin. Yun na, dito naman siya. Gusto niyang dito na
na rin tumira sa akin. Tapos, ngayon, ginundo nga siya ng ate niya. Kasi, ang sabi, ano daw, doon muna. Ang sabi naman niya sa akin, babalik daw siya bukas. Pero, hindi ako nagpaniwala kasi ganun ako kapag may aalis, hindi ko na iisiping magbabalik pa. Hay nako. Patawarin nawa. O talaga, ayaw ko nang umasa. Kapag may nang iwan, hindi mo na aasahan na babalik yan. Ganun. Kapag may lumayas, di mo na iisiping babalik pa yan. O ganun. Yun nga sabi ko, kapag bumalik, mabuti. Kapag hindi bumalik, mabuti na rin. Diba? May mga rason naman na magaganda kapag ang isang tao ay lumayo. Ano ba yung maganda sa sa pag-alis? Siyempre, makatipid ka sa gastos. Tatlo lang kami, pangatlo siya dito sa bahay namin. Tapos alis na siya. Dalawa na lang kami ni Peter. Kapag bumili ako ng isda, isang piraso lang na isda, hati kaming dalawa. Saka pwede na rin na buhad-buhad rami, hug ka nang na ay, di na ko kinahanglan pag magpalit og sudan kay pwede ra kog magluto og itlog. Pwede ra itlog ra ang sudan. Magkano ba yung isang itlog? Di lang yun, 8 pesos. Tag 4 pesos lang kami ni Peter, ganun yun. Tapos sa shampoo, makatipid na ako kasi hindi naman ako araw-araw naliligo. At saka si Peter, hindi naman yan nagsa-shampoo. Pag naligo yan, sabon lang yan sa ulo. Hindi yan gumagamit ng shampoo. Ako lang gumagamit. Tapos every week pa ako naliligo. Once a week lang ako naligo. Once a week lang din ako nag-shampoo. Ganun ako. Minsan nga, isang buwan, 2 bisis lang ako naliligo. Ganun. Pero disclaimer, pasintabi po dyan sa mga baka mabas ako kasi hindi ako naliligo araw-araw. Totoo naman yun Ayoko maligo araw-araw. Ang aga nga namin magising. Tapos, babiyahe pa doon. Anyway, malapit lang din naman. Kaya lang, ayaw ko talaga. Ayaw kong maligo ng maaga. Kasi, malamig. Tapos uwi kami dito sa bahay, gabi na. Ayaw ko rin maligo sa gabi kasi pagod na ako. Ganun. May mga rason kung bakit maganda sa ano ba yun? Maganda sa kalagayan. Basta makatipid. Ang hindi naman maganda kasi ang hindi maganda kasi yung mga magagawa niya, siyempre ako na ang gagawa. Siyempre ako na ang gagawa. Pero okay lang yun kasi sanay din naman ako. Kaya lang iniisip ko tumatanda na ako at saka marami na akong mga binabatyag na mga sakit-sakit. Diba? Siyempre. 2 lang kami sa buhay. Sino namang mag-alaga sa amin? Diba? Sino namang utusan namin kapag may halimbawa may kanang dinaramdam ka tapos kahiga ka, gusto mong himiga dyan tapos nauuhaw ka, ayaw mong bumangon para kumuha ng tubig, siyempre tumawag ka, Sir Rebel, pakidalhan mo ako dito ng tubig. Hindi mo na kailangang bumangon kasi may mautusan ka naman. At ngayon, kung wala na, wala ka ng utusan. Ikaw na talaga, pumilit ka dyan, bumangon ka dyan. Kaya, sinasanay ko itong sarili ko na kapag may sakit ayaw kong mahiga-higa. Kasi feeling ko pag nakahiga ako, pag may
dinaramdam akong sakit para akong, nako talaga, parang didikit na ako sa banig. Kaya ayaw ko talagang may dinaramdam akong sakit. Ayaw kong mahiga talaga. Kasi iniisip ko, sinasanay ko yung sarili ko na palaging malakas kahit may dinaramdam na sakit. Tumatanda kaming mag-asawang kami lang kasi wala naman kaming anak. Edi, okay lang yun. Kahit naman gumagapang kami sa para lang mabuhay. Edi, sige. Ayoko na rin magastos-gastos pa. Magastos-gastos sa wala. Naku, ayoko na. Kung magastos-gastos. Iisipin ko na lang sa amin lang dalawa ni Peter. Kasi kapag kami tumanda, bahala na ang Diyos sa amin. Oo. Ipagdasal ko na lang na yung anghel na lang namin ni Peter ang mag-aalaga sa amin. Kung kami bibigyan ng Diyos ng karamdaman na magpapatagal sa aming buhay, sana na may hindi ganon. Oo, kasi wala talagang mag-aalaga sa amin. Wala naman kaming kasama. Itong bahay namin, napakalaki. Sabi niya, ayan, tayo na lang dalawa ang titira sa bahay nating malaki. Paano na yan? Tig-isa na tayo ng kwarto. Sabi ko naman, ay oo, tig-isa tayo ng kwarto kapag nag-aaway tayo. Pero hindi naman ganon. Iniisip ko, sisirain ko ang mga kwarto. Gawin ko na lang isa. Kasi kami namang dalawa, wala namang bisita. Kaya lang, kapag tingklase na, may pasok na ang mga school, gawin ko na lang itong ano ba yun? Bed spacer, ganun. Dili. Parintahan ko na lang ang mga mga kwarto nito. Dito sa taas, gagawa ako ng hagdanan dyan sa gilid para diretso sila akyat dito sa taas. Dito sila mag-study sa terrace. Dito, yan. Lagyan ko ng mesa dyan, tapos may ilaw. Dito yung mga students, high school. May malaking school dyan. Pilar High School. Pilar Vocational High School. Ganun. Basta. Maraming students dyan. Kaya check na marami din magre-renta dito. Tapos, gawan pa daw ng college banda dyan. College. Municipal college, ganun. Hindi pa naumpisahan. Pero pagdating ng panahon, kapag nagawa na yan, kapag okay na ang lahat, yung bang hindi na virtual classes, ganun, may dyan, gagawa sila ng college. Municipal college. Ganun. Di marami ng students na dito. Pwede na itong itong taas ko pa, rintahan ko. Yun na lang yun. Siyarog hindi mabibo ning ang bay. Sige, karon okay ra, mingaw. Tapos pa? Itong basta ganun na lang yun. Medyo mahaba na itong video ko, guys. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa aking mga subscribers. At sa mga nanonood ng mga videos ko, maraming salamat sa inyo. Paki-like na lang at mag-comments kayo dyan sa baba kapag gusto nyo namang mag-comments. Maraming salamat sa panonood ng mga videos ko. Bye-bye. Thank you for watching.